Wara hinog ano. Kaso na kaya May ambaga didiho na ano. Ay, di ay. hindi na lang yun. Hindi ho. May umpa dito ho na hababaon lang. Hindi ho ay. Ay, sa ay rawog yun nga. Mga may kumukuha ang kilo. Mabunga ako ng gapo. Ano papa? Kaming silot. Buko. Nakalive ko ulit tita? Sa ano, sa YouTube. YouTube ulit? Pangit man sa ano? Sa Facebook, na Marites. Tama-tama. Sa YouTube, dagano nito mga iba na lahi. Pero sa Pilipino lang yun sa Facebook. Dapat ako sa YouTube. Hey! Pang YouTube. I need some mama. Mama Mia. Doon ako. Itong... Bibigyan, ano na. Tama ko, yan ang gamitin niyo, ha? Hibalay na nga yung siboy tapang na tulo sa Cherry White, ha? Kaano man na Cherry White, ha? Iba naman ang kaano niya, ha? Yuga-yuga na lugod siya sa ano. Bukaon na lang yun, ha? Oh. Masakit ko. Hindi ka rin paano magsakat si ano pa di. Pa di. Lar! Gasong! Tag-asan. Kung natag-as na kay ano. Gasong na talaga? Tapos tuwal. Parang naliwat yung mga tungkol. Ang tangga. Parang na lang ang trabaho. Oo, kaya nga. Tunaas na siya. Kaya nga ni. Bigyan mo daw si Bukan mo ulit. Bigyan mo daw si Lindol. Nagsakat si Lindol. Oh, si Banya! Hindi ko nga makahihili ya. Luyan, let ito magsakat. Si Dipontom. Mas wala ano, matibayin ito magsakat. Wala sin ano ha. Bunga ang kakao. Para toro tanggahan. Wala tortanggahan. No. Ayan. Ay, naku. Ito naman pagtakbo. Tapos makulog ka sa ano. Makulog sa bangs. Nagaano pa, nagtatangga pa si Pade. Hihaw. Naguhulat ang mga parkaon, silot. Aton mo mag-ano. Wait. Aray, san sinong yakapin mo ako ng mahigpit. Yakapin mo ako ng mahigpit. Pira doon sa meron tina. Parang sunod ka dyan, hindi nila. Sa tinira. Ano ba? Sa tinirawa. Hello. Ano na? Paano kasi? Ayaw mo kasi sa messenger. Nandun na. Insist mo na nga eh. Ang kinapo yun. Nag-send nga ako sa iyo. Nag-DM ako. Okay, repeat lang ang buyong ko. Tulog takuban.
Punasan pa, ulo. Halos. Warat ako bang paninada ko, ha? Ha? Warat ako ba ininada ko? Kaya nga, What's the plan? change plan. Oh, Change. Baba. ano? Ano, retreat. Retreat. In-message ko na nga, imo da kita nga ni. Kaya ito da ko nang send. Naglo-loading ada. Ha? Text nga. Change plan. Plan B. Iya, di na nga, di ho. Ano daw? Kaya ka di pili sa messenger. Ulo ka dun yan. Such a lovely Yun na nga, yun. Nakit kita dito. Maging kontaan siya. Hmm. Siya sana ano. Kararuan ko tayo ito nararadagan. Nagagaga. Nag-send niya. Ano, ano ba ako kung di nag-send? Ito sana, nagsabi ako. Sorry. Kaya daw sa iba na itong badig eh. Pera halas, pera ano, kagat. Pera tapo. Dito, may ano man, may irog man sa no. Hindi. Dito, Ano na bagan, Jamie? Hindi, ito ko. tugas. Hanggang sarap na wawag na. Pero mao talaga siya, ano, magayang kanta. Ito talaga kunta ito. Nung pinakadabis kong ganakuha. Mao kanta. Oh, ito ko naman yung kamera niya sa tikang. Parehas lang din naman yun sa messenger. Sabi, kakaiba man sa background na no. Kakaiba man sa voice over mo. Gusto yung pa daw ulit ito. Baka daw ila. Pagda ka. Mahalan talaga atin nakuha. Mao talaga. Ano na buka? So many people. Balik tayo. Back to plan B, plan A. Alas mo dyan sa loob. Dili talaga para sakat lubi. Maluya ni sa mga ano, dili ni makakawat lubi. na ano pa lang, bungad pa lang, dakop na. Ay, diri irong Kaya may sa. talaga maganda yun. Kaya may kampidi. Sina? Kaya mga Sabi, nangalit dati sa pagpadi antag sa diri patok doon. Sabi, no, diri man irog sa ng pagsakat. Mao talaga. Para makatungtong sa Bisay. Hindi, nagsakot ko din ang pagkakayo ni Papa dito. Oh, dito sa unahan. Ilibot lang, paid lang sa Oo. Hindi, harayo pa kung kudalan ha. Maragi. Maragi. Pero mas may ang kudalan. Ito Ano pag una ko magayon dito mag TikTok ko ngayon sa may pasakot. Mamaya nagsato na ko na baga. Sa may irog ko na. Ay, sa may pathway. Ay, Kagayon dito.
Pag nagsasunset na, ay, nag-video ako baga dito. Ngayon ito. Shout out po, te. Hi, Marilyn Palapar. Salamat sa Save money. pag-watching. Thank you. Shout out sa'yo. Save money, idol. Kung baka lang gawin. Shout out kay Marilyn Palapar. Thank you so much for visiting my home. Thank you. Marilyn Palapar. Salamat po, te. Walang anuman. Salamat sa pagbisita. Thank you so much po. Wala na, nag-arano na ako. May pa sa YouTube ay nag-email. Pag nagla-live ako na yun sa wala. Makarating dito na yun, tapos na. Ha? Wala lang kamot ko, di pa kita nakataka. Spend time on my mom. Ayun na siya. Pero manain. Lukado na dayan. Wala. Ah, Sige na, tita. ko ada wato. Gaga. Ayun na. Dito, latalang. Paano? Mana TV. Nawala mo sa dubong. Ay, silot ada. Sige, oh. Udah. Aray, kuwit ka! Ay, diri lukado na da. Maka daan. Pati ko ito na. Ano ha daw? Ate, kaya nakalive ako. Maski din may tapat. Sana silot. Tingin gulo ka doon. Di silot ada. Gulo ka doon. Oh, talabubuno tala. Ang silot na bubunutan. Maka doon. Ay, lukadon. Lukadon. Tara, mabilis ako. Kita. Kurang mo talo ka doon. Uy. Sa baho. Ay, sorry. Makamito na. Ay, ito na lang na ano kutsilyo ate. Ano ko palit. Hello, malapit po mabuhay. Turo, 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 turo. Pwede ati mati pa. Sige na, inom na ka mo. Paulaon mo na lang bayon, tubig, kaya para mawara natin sa ibabaw. Ano na diyo. Sige na, inom na. Ate, inom na.
Kumada. Tumaan na rin. Ada. Anak na arin sa din ito nga. Tapi. May makatungan na ako siya. Ako lang. Kauro po dadason anang. Bayon, silot. Tanggal lang pa ba? Diyan sa road.